Tumulong na ako sa akin, ha? Kaliwete pa siya, kuya. Ang ina. Hindi man lang ako binigyan ng chance para mag-toss eh.
May tubig ko? Ano daw bibili niya na? Eh, yaman to kay JD na eh. At sure kayo eh. Kengkai. Kailangan. Gatang pa. Hindi, kahawa. Pag-empang. Magkayang... Magbababad ako sa ano? Shopee. Ay, nga. Sige, after nyo. Stay ko na rin. Pahinga lang ako. Mga 6:50. Tony! Subay dito kasi. Dedinig kayo sa video dito. Yang mix please. Ina? Mga sito na apple. Dalawa lang tayo.
Papapakali din pa. Hello.